Good day, sir and classmates. I am Marcel Melaure, Reporter 25. I am going to discuss the Code of Ethics. I got this from the Association of Registered Professional Foresters of the Newfoundland and Labrador governs the professional conduct of its member and is bound by an approved Code of Ethics. Here is the responsibility of a member to the public is to work to improve practices and policies affecting the stewardship of forest land, meaning upang magtrabaho at mapabuti ang kasanayan at patakaran na nakakaapekto sa pangangasiwa ng lupaing kagubatan. Next is where a member believes a practice is detrimental to good stewardship of forest lands. Meaning, kung saan naniniwala ang isang miyembro ng isang kasanayan ay nakakasama sa mabuting pangangasiwa ng lupaing kagubatan. Next is to advise the responsible person promptly and if the matter is not resolved, to inform the professional conduct committee immediately in writing of the issue. Meaning, kaagad na payuhan ang otoridad ng tao at kung ang bagay ay hindi nalutas, upang agad na ipagbigay alam sa professional na komite ng pag-uugali sa pagsulat ng issue. Next, if it is not possible to raise the matter with the responsible person or if it is inappropriate in the circumstance to do so, to inform the professional conduct committee immediately in writing of the issue. Meaning, kung hindi posible na itaas ang usapin sa responsableng tao o kung hindi nararapat sa pangyayari na gawin ito, agad na ipagbigay alam sa professional na komite sa pag-uugali sa pagsulat ng issue. Next is to use members' knowledge and skills to help formulate sound forest policies and laws based on both scientific principles and societal values. Meaning, upang magamit ang kaalaman at kasanayan ng miyembro upang makatulong na bumalangkas ng maayos na mga patakaran at batas sa kagubatan batay sa parehong mga prinsipyong pang-agham at mga pagpapahalagang panlipunan. Next is to broaden the public's understanding and appreciation of forest, the practice of forestry, the value of forestry to society, and the association's commitment to the highest possible standards in the practice of forestry. Meaning upang mapalawak ang pag-uunawa at pag-aalaga ng publiko sa mga kagubatan, ang pagsasanay ng pangungubat, ang halaga ng pangungubat sa lipunan, at ang pangako ng asosasyon sa pinakamataas na posibleng pamantayan sa pagsasagawa ng kagubatan. Next is to undertake only work that a member is competent to perform by virtue of training and experience, and where advisable to retain and cooperate with the other professional foresters and specialists. Meaning, na magsagawa lamang ng trabaho na ang isang miyembro ay karampatang gumanap sa bisa ng pagsasanay at karanasan at kung saan ipinapayong panatilihin at makipagtulungan sa iba pang mga profesional na kagubatan at espesyalista. Next is to not make misleading or exaggerated statements regarding to the member's qualifications or experience. Meaning, huwag gumawa ng mapanlinlang o pinakamalaking pahayag hinggil sa mga kwalifikasyon o karanasan ng miyembro. Next is to express opinions on forestry matters only on the basis of adequate knowledge and honest conviction, and discourage and challenge the presentation of untrue, biased, or exaggerated statements concerning the practice of forestry. Meaning, upang maipahayag ang mga opinyon tungkol sa mga usapin sa kagubatan, batay lamang sa sapat na kaalaman at matapat na paniniwala, at panghinaan ng loob at hamunin ang pagtatanghal ng hindi totoo, bias o pinalaking pahayag tungkol sa pagsasagawa ng kagubatan. Next is to have proper regard in all aspects of work for safety, health, and welfare of the public and the potential impacts of forestry practices on public welfare. Meaning, upang magkaroon ng wastong pagsaalang-alang sa lahat ng aspeto ng trabaho para pangkaligtasan, kalusugan at kapakanan ng publiko at mga
potensyal na epekto ng mga kagawian sa kagubatan sa kapakanan ng publiko. Next is to promote truthful and factual and accurate statements on forestry matters, and meaning is upang maitaguyod ang totoo at tumpak na pahayag tungkol sa mga usapin sa kagubatan. Next is to work in a spirit of integrity, honor, fairness, good faith, and courtesy. Meaning, upang magtrabaho sa isang diwa ng integridad, karangalan, pagiging patas, mabuting pananampalataya at paggalang. The next responsibility is the responsibility of a member to the profession, which is the forester to its profession. Here is to maintain the honor and integrity of the profession and act at all times with responsibility and dignity. Meaning, upang mapanatili ang karangalan at integridad ng propesyon at kumilos sa lahat ng oras na may responsibilidad at dignidad. Next is to inspire confidence in the profession by maintaining high standards in conduct and daily work through continuous improvement of methods and personal knowledge and skills. Ibig sabihin, upang pukawin ang pagtitiwala sa propesyon sa pamamagitan ng pagpapanatili ng mataas na pamantayan sa pag-uugali at pang-araw-araw na gawain sa pamamagitan ng patuloy na pagpapabuti ng mga pamamaraan at personal na kaalaman sa kasanayan. Next is to contribute to the work of forest societies and educational institutions and to advance scientific and personal knowledge. Ibig sabihin, upang bibigay ng kontribusyon sa mga gawain ng lipunan sa kagubatan at mga institusyong pang-edukasyon at isulong ang pang-agham at personal na kaalaman. Next is to review with the colleague responsible any practice or behavior the member believes contrary to this code. If not resolved, to report the matter in writing with the knowledge of the colleague concerned to the Professional Conduct Committee. Ibig sabihin, upang suriin sa responsableng kasamahan anumang kasanayan o pag-uugali na pinaniwalaan ng miyembro na taliwas sa code na ito. Kung hindi nalutas, iulat ang bagay sa pamamagitan ng pagsulat na may kaalaman ng kasamahan na nag-aalala sa komite ng profesional na pag-uugali. Next, here is to sign or seal only documents, plans, or work which members have prepared or carried out or which have been prepared or carried out under their direct professional supervision or review. Ibig sabihin nito ay upang lagdaan o tatakan lamang ang mga dokumento, plano, trabaho na inihanda o naisakatuparan ng mga kasapi o kung saan ay handa o naisagawa sa ilalim ng kanilang direktang pangangasiwa o pagsusuri sa profesional. Third to the last is to apply the best knowledge that is reasonably available and to make a personal commitment to a process of continuing education to keep current in the skills and knowledge of the professional practice of forestry. Ibig sabihin nito ay upang mailapat ang pinakamahusay na kaalaman na makatuwirang magagamit at gumawa ng isang personal na pangako sa isang proseso ng patuloy na edukasyon upang panatilihing kasalukuyan sa mga kasanayan at kaalaman ng propesyon na kasanayan sa kagubatan. Second to the last is to state clearly on whose behalf professional statements or opinions are made. And, ibig sabihin nun, malinaw na isinasaad kaninong ngalan ang mga profesional na pahayag o opinyon na ginagawa. And last, to not misrepresent facts. Meaning, ibig sabihin nito ay upang hindi maling paglalarawan ng mga katotohanan. The next responsibility is the responsibility of a member to other members. So, the
to other foresters. First here is to provide advice, recognition, support, and guidance to those practicing forestry in order to assist in furthering and enhancing their efforts and to ensure that the best possible practices and objectives are undertaken and recognized. Ibig sabihin nito upang magbigay ng payo, pagkilala, suporta at patnubay sa mga nagsasagawa ng kagubatan upang makatulong sa pagpapatuloy at pagpapahusay ng kanilang mga pagsisikap at upang matiyak na ang pinakamahusay na posibleng mga kasanayan at layunin ay magawa at makilala. Next is to provide opportunity for the professional development and advancement of forest practitioners, including employees and or less experienced individual. Ibig sabihin nito ay upang magbigay ng pagkakataon para sa mga profesional na pag-unlad at pagsulong ng mga nagsasanay sa kagubatan, kabilang ang mga empleyado at o hindi gaanong may karanasan na mga individual. Next is to give credit for professional work, assistance, methods, facts, or opinions provided by the others. Ibig sabihin, upang magbigay ng kredito para sa mga profesional na trabaho, tulong, pamamaraan, katotohanan o opinyon na ibinigay ng iba. Next is to conduct themselves towards other registered professionals with fairness and in good faith. Ibig sabihin nito, upang makilos ang kanilang sarili patungo sa iba pang mga nakarehistrong profesional na may patas at nasa mabuting pananampalataya. Next is to share knowledge. Next is to share knowledge and experience to other members upang mabahagi ng kaalaman at karanasan sa iba pang mga kasapi. Third to the last is to strive to avoid improper or questionable practices in their own work, and in the work of others, and to take steps as soon as possible to correct such practices and minimize their impacts on both the resource and the reputation of those engaged in the practice of forestry. Ibig sabihin nun, upang magsikap na iwasan ang hindi tama o kaduda-dudang mga kasanayan sa kanilang sariling gawain at sa mga gawain ng iba pa, at iba pang gumawa ng mga hakbang sa lalong madaling panahon upang maitama ang mga naturang mga kasanayan at mabawasan ang kanilang mga epekto sa parehong mapagkukunan at sa mga reputasyon ng mga nakikibahagi sa mga pagsasanay ng kagubatan. Second to the last is to not unfairly criticize the work of other members or attempt to injure the professional reputation or business of another member. Meaning, upang hindi patas na pintasan ang gawain ng ibang mga kasapi o pagtatangka na saktan ang mga profesional na reputasyon o negosyo ng iba pang membro. Last is to abstain from undignified public communication with another member. Meaning, upang makaiwas sa mga hindi marangal na komunikasyon sa publiko sa iba pang membro. Yun lamang po, maraming salamat. Code of Ethics.